Ang kwentong ito ay ipinadalang muli ni Rene. Nangyari ito sa Bicol. Walang eksaktong taon. Simulan na natin ang kwento. Magandang umaga pong muli, Captain Kokak. Ako po ulit si Rene. Dahil sa dami ng nagtatanong tungkol sa pinagmulan ng kapangyarihan ni Mamang at kung bakit tila takot sa kanya pati ang mga mababagsik na aswang, minabuti kong isulat ang kwentong to na ibinahagi niya sa akin habang kami ay nagkakape sa tapat ng aming bakuran. Ito ay tungkol sa pinagmula ng kanyang tansong itak at ang engkwentro niya sa isang dayo na nagtangkang sakupin ng aming sapa. Noong dalaga pa si Mamang, bago pa man niya nakilala si Tatang, ang aming lugar sa Bicol ay hindi pa ganoon katao. Ang mga bahay ay magkakalayo at ang paligid ay napapalibutan ng naglalakihang puno ng nara at iba pang namumunga ng mga prutas. Sa gitna ng aming baryo ay may isang malinaw na sapa na pinagkukunan ng tubig ng lahat. Pero isang tag-init, ang sapa ay biglang naging kulay kalawang at nagsimulang mamatay ang mga isda. Kasabay nito, ang pagkawala ng mga alagang hayop, hindi lang ng manok, kundi pati ng mga baka. Ang itak na hawak ni Mamang ay hindi basta-basta kagamitan. Ito ay pamana pa ng kanyang lolo na isang iginagalang na mambubulong o may kasanayan sa kumbate laban sa mga masasamang elemento. Ang tanso nito ay hindi galing sa ordinaryong mina. Ayon kay Mamang, ito ay hinubog mula sa natunaw na mga lumang barya at anting-anting na pinagsama-sama sa ilalim ng kabilugan ng buwan sa eksaktong Biyernes Santo. Ang talim nito ay hindi kinakalawang dahil binasbasan ito ng langis ng pito-pito tuwing mahal na araw. Isang gabi, habang naglalabas si Mamang sa gilid ng sapa, dahil kailangan niyang matapos ang mga gawain bago ang pista, nakarinig siya ng isang napakalalim na tinig. Hindi ito boses ng tao, kundi parang tunog ng nagkikiskis ang bato. Nang iangat niya ang kanyang tingin, nakita niya ang isang dayo. Hindi yun aswang, kundi isang masamang uri ng engkanto na galing sa kabilang bundok. Yun ay matangkad, maputla ang balat na tila basang papel, at ang mga mata ay kulay dilaw na parang sa pusa. Sinasabi ko na nga ba? Bulong ni Mamang sa sarili habang dahan-dahang inaabot ang kanyang tansong itak na nakasuksok sa kanyang bewang. Ikaw ang dahilan kung bakit nalalason ang aming tubig. Tumawa ang nilalang at sa bawat halakhak nito, ang tubig sa sapa ay kumukulo at bumubula. Ang lugar na to ay sa akin na, wika ng dayo. Ang mga tao rito ay mahihina. Wala silang laban sa aking kapangyarihan. Hindi natakot si Mamang. Bagaman dalaga pa siya noon, ang dugo ng mga manunupil ay nananalaytay sa kanyang mga ugat. Binunot niya ang tansong itak. Sa dilim ng gabi, ang itak ay naglalabas ng sariling kinang. Isang malamlam na kulay ginto na tila ba may buhay. Hindi mo kilala ang kinakalaban mo, sagot ni Mamang. Ang lupang tinatapakan mo ay binabantayan ng mga ninuno ko. Diyan nagsimula ang isang labanan na bihirang makita noon at maihayag sa mga pahayagan. Ang dayo ay mabilis na sumugod. Ang kanyang mga kuko ay mahahaba at matatalas na parang mga punyal. Subalit si Mamang, sa kabila ng kanyang pagiging babae, ay may likas na likse. Umiwas siya sa bawat taga at kalmot ng nilalang. Sa bawat pagkakataon na tumatama ang tansong itak sa balat ng dayo, may lumalabas na usok at amoy ng nasusunog na balat. Napansin ni Mamang na sa tuwing nalulubog ang paa ng dayo sa tubig ng sapa, tila lalo itong lumalakas. Naisip niya na ang sapa ang pinagkukunan nito ng kapangyarihan.
Ang ginawa ni Mamang ay mabilis na kumuha ng asin sa kanyang bulsa. Laging may dala si Mamang nito, kahit noong dalaga pa siya. At hinaluan niya ito ng dinurog na bawang at pinatuyong balat ng kalamansi na nakasilid sa isang maliit na tela. Isinaboy niya ito sa paligid ng pwesto kung saan nakatayo ang dayo. Ang nilalang ay napahiyaw sa sakit dahil ang asin na yon ay may kasamang dasal. Habang naguguluhan ang dayo, itinaas ni Mamang ang kanyang tansong itak sa langit. Nag-usal siya ng isang orasyon na itinuro sa kanya ng kanyang lolo. Sa isang malakas na wasiwas, tinaga ni Mamang ang tubig ng sapa. Isang nakabibinging tunog ng kidlat ang narinig sa buong baryo. Ang tansong itak ay naglabas ng isang enerhiya na tumalsik direkta sa dibdib ng dayo. Ang nilalang ay tumalsik palayo, bumagsak sa kabilang pampang at unti-unting naging abo hanggang sa tangayin ng hangin. Kinabukasan, ang tubig sa sapa ay naging kasing linaw muli ng kristal. Ang mga isda ay bumalik at ang mga alagang hayop ay hindi na muling nawala. Doon napatunayan ng mga matatanda na si Mamang ang karapat-dapat na magmana ng tansong itak. Ito rin ang dahilan kung bakit noong naging sundalo si Tatay Kaloy, hindi lang siya basta sundalo ng gobyerno. Bitbit niya ang mga aral ni Mamang at ang proteksyon ng kanilang lahi. Kaya naman, noong nakaengkwentro nila ang mga aswang na nauna kong naikwento, hindi lang lakas ng braso ang ginamit ni Tatay Kaloy, kundi isang uri ng mutya na nakukuha lamang ng isang taong may malinis na puso at tatag ng kalooban. Minsan ko ring tinanong si Mamang kung bakit hindi niya pinapahiram sa akin ang itak. Sabi niya, "Rene, ang itak na to ay may sariling isip. Pipiliin ito ang susunod na hahawak sa kanya kapag wala na ako. Sa ngayon, ang tungkulin mo ay pakinggan ang aming mga kwento para hindi makalimutan ng mga tao na may mga tagapagtanggol pa rin ang lugar natin kapag ikinuwento mo to sa kanila." Kaya naman, Captain Kokak, hanggang ngayon ay nakatago pa rin ang itak na yon sa ilalim ng papag ni Mamang sa Bicol. At kahit matanda na si Mamang, alam ko na sa isang kumpas lang ng kanyang kamay, muling kikinang ang tanso para puksain ang anumang kasamaang magtatangkang lumapit sa amin. Sana ay nagustuhan nyo ang bahaging ito ng kwento ni Mamang. Marami pa akong nakatagong kwento, lalo na ang tungkol sa paglalakbay ni Tatay Kaloy sa kabundukan ng Sierra Madre, kung saan niya nakasagupa ang isang higanting kapre. Pero sa susunod na lang po yun. Maraming salamat muli at mabuhay po kayo. Ganoon din ang mga tagapakinig nyo.